shopping mall, may permit. Pero may declaration. Sabi nila, 1,000 square meter lang daw ang Isetann Recto Shopping Mall. 10 lang daw ang empleyado nila. Same manner, they are not only shopping mall, they are also lesson. Sabihin, nagpapaupa sila ng pwesto. Yung kanilang lesson business ay walang permit. There is misrepresentation in the applications of the permit for Tri-Union Properties Incorporated. Misrepresentation of actual business area and questionable number of employees. Now therefore, the recommendation of Director Levy Facundo is to shut down the operation of Isetann Mall until they comply with all the requirements with regard to the issuance of business permit. Mukhang nasanay sila sa dating administrasyon na para bang walang gobyerno. I told them so many times, nakisuyo ako. Hindi ako nagkulang ng paalala. Ang sabi ko, sundin ninyo ang mga bagong polisiya, makiisa kayo. Ayan. Now they are going to face the consequences of their action. Sana maging takdang aral ito sa lahat ng negosyante na magpapalusot sa lungsod ng Maynila. Nakalulungkot isipin na yung mga maliliit na nagpapaupa, nagbabayad ng buwis. Itong mga malalaking na turingang mall, hindi marunong magbayad ng buwis. Kaya po, papanagutin natin sila. At hanggang hindi sila nagbabayad ng dapat sa kaukulang fees and permit,